vlogger kasi ako, boss. Vlogger ako. Basta huwag nyo lang Ang nangyari kasi, nasita ako rito dahil kakalibrate lang. May pinaka-mission sa Bureau of ano kayo? Smoke belching. Anti-smoke belching po ng Anti-smoke Antipolo belching. City Hall. Bumagsak pa rin. Under po ng Environment Office. Ang ibig sabihin, kahit bago pala calibrate yung ano mo, carburetor mo, nagbayad ka ng 14,000 to 17,000, useless pa rin pala. Kasi pagdating sa smoke, na authorized sa mga smoke belching na yan, bagsak pa rin. Kaya ibig sabihin, kailangan maingat tayo sa ano ba, kasi nililinis ko na yung tambutso. Paano yan? Bago na lang talaga. Paano kung mahirap lang tayo? Matik to, ibig sabihin. Kasi ang bayaran ko saan niya babayaran? Sa Antipolo City Hall. Antipolo is 1.4, no? Pag mahirap ka lang, ang hahod mo lang is walang umabot ng 400. Ganyan, ibig sabihin matik eh. Kasi pag mga ganito, bagsak talaga lahat kahit bago yung calibrate. Kasi sa akin, naniwala kasi ako na pag bago yung carburetor ko, ganyan, ang mangyayari is papasa ako, di ba? Expect ko yung papasa kasi kalilinggo lang eh. Tapos una pa lang, inayos ko pa yung tambutso ko. Pinalinis ko yan. Tapos naging mausok pa rin. Ang ibig sabihin siguro dito, isa lang. Pag luma yung sasakyan mo, babagsak talaga yung sa smoke. Ano? At pagkatapos, pagkahalimbawa, kasi kakalibrate lang, ang mangyayari, hindi pa rin papasa. Useless yung pagkakalibrate mo dito. Ang mga dapat, ang ginawa ko, kahit mausok siya, kasi babagsak pa rin eh. So, ganyan guys, no? Mayroon nasita kasi tayo kayo dito. Papaliwanag ko lang kasi sa inyo, mga kabalbas, ano, nasita tayo dito sa smoke belching. Ang first offense nila is 1.4. Bali, ang grado ng smoke, ano ko, is 2, ilan ba? 4 ano? 4.2. Bali, ang papasalan dapat daw is 2.5. So, makakarating po sa, ano, no, sa mga kabalbas, 1,000 followers ko, no, i-check natin to kung talagang, ano, kasi kung ipapa-emission ko to, ulit, ang mga kasi sa atin may karapatan tayo eh, dahil di ba at tayo nag-aayos tayo ng tambutso natin, pinapalinisan natin. Tapos pagdating sa carburetor, dahil yung isa sa mga injection pump ang nangyayari, dahil yung karayon doon pag medyo malaki na butas, mausok talaga. Kaya mangyayari dyan, gagawin mo, papagawa mo, okay na? Sir, bawal ba tayo Yung dito? lisensya ko, Nandito na po kung bisketo na po okay. natin. Kaya lang ito makukuha. Ayun sir, kung galang po tayo tutubos, kahit ang mga hapon po. Antipolo saan to banda? Sa Antipolo City Hall sir, na ano, sabi po ng simbahan. So, ang mangyayari dito, ang mga kabalbas, no? Kahit bago lang yung ano natin, hindi tayo pa pwedeng makiusap sa kanila dahil ano sila eh, nasa antay ano talaga. Kaya pag halimbawa bago lang calibrate yung machine nyo, sa akin meron naman ako dito resibo, ipapaayos muna natin para hindi na mausok. So, yun na mga kabalbas, ano? Basta pagka mga ganito kayo na ganito, ang mangyayari, tapos second offense, ganun pa rin naman yan eh. Papagsak pa rin tayo dahil kung bago yung luma na kasi yung ano natin, van natin, okay na to? No? So, luma na siya. Ang nangyayari kasi niyan, 1 week pa lang yung ano ko, pinali-calibrate. So, kung ipapa-adjust ko to, mawawalan ng usok, pero mahina yung tawag nito, mahina yung ano natin, pwersa. Kaya mangyayari dyan, pagdating sa smoke, pagbagsak na babagsak pa rin tayo. Oo, kaya pagdating dito kasi may first, naglilinis nga po, pagdating dito kasi lapag ko yung mga ano na yun. may first offense na tayo. Pagdating sa second offense, kasi sigurado second offense pa rin to eh, dahil bago nga yung ano natin, calibration eh, di 3-4 ulit. Okay, mga kabalbas, no? So paki-comment na lang tayo sa ano ko, sa baba, no, na kahit siguro bago yung ano mo, carburetor, ang mangyayari dyan, bagsak pa rin dahil pagdating sa smoke, anti-smoke belching, wala pa rin mangyayari. Okay? Kaya siguro kung ganyan,
mangyayari dyan, kung ano, iunto or iiwas na lang talaga. Kung kaya hindi na lang biyahe pag mga may smoke tayo, ano. So, ganyan na lang guys. Mangyayari dyan, tutubusin ko ng 1.4 yung ano ko. Kasi 1.4 nakalagay eh. Oo. So, pupunta ako sa LTO, tapos ito, i-upload ko no ngayon, no. Para maka-comment kayo. So, ingat-ingat na lang tayo, ano. Okay guys, thank you. Okay na po. Okay guys, welcome. Bagong baba lang, nahuli din siya, no. Sa smoke, bagsak pa rin din siya. So, ang nangyayari, bagong baba ng makina, mausok pa rin. Wala, bagsak pa rin siya. So, sa akin naman, wala problema sa babayad tayo dahil bagsak tayo eh. Pero dapat sana kung patas lang sila, no. Dahil pag hindi patas ang labanan dito, kasi pinaglalaban ko kasi yung mahal yung paggawa namin eh. Pagka nagpa-calibrate dito sa carburetor, mahal yung pagpagawa namin. Nangyayari yan, nasa 18,000 paggawa namin sa injection pump. Pagdating dito, no, lahat ng company, shout out kasi madalas marami sa mga taga-truck na company. Nasisita tayo kahit na nagpa-smoke belching tayo, nagpa-emission, bagsak pa rin pagdating sa anti-belching, ano ba to? Sa antipolo, sa atin naman to eh, no? So, mangyayari dyan, wala pa rin. Hindi pa rin tayo talaga, kumbaga, iwas o ano. Kasi pag iiwas ka, hahabulin ka pa rin eh. Kaya ang no choice, magbabayad ka na lang ba? Yun yung tanong ko eh. Oo. Kasi bagong calibrate yan eh. Ito kay kuya, kabababa lang yung sa ano niya eh. Sa makina eh. Ibig sabihin, malinis. Hindi siya anti ano, no. So ngayon lang kasi parang papayag na lang ba tayo na ganito? Na pag halimbawa may mga smoke, pasado, parang walang pasado mga ano eh, dahil lahat mayroong ano eh, may nadali lahat eh, lahat dali eh. Oo eh. Kaya mangyayari dito, ewan ko lang yung truck nito kung ipapatest natin to. Ito may truck yung antipolo, kung ipapatest natin siguro yan, ano kaya mangyayari dyan? Babagsak kaya o hindi? Ha? Yan yung truck nila oh. No? So ang mangyayari dyan, ingat-ingat o parang pangit na yung mga ganitong pangyayari o sa bagay kasi minsan lang to guys, no? Minsan, pero magiging madalas na to dahil ang mangyayari dyan, paulit-ulit na yun sila kasi sa dami niyan eh. Pag nag-second office, malaki yung pera nila dyan, no? Oo. Ito kay kuya, bagong baba lang yung makina. Sa akin, bagong calibrate lang. Yung tambutso ko, dilinisan ko. Tapos, pagdating dito, 1 week lang after, oo, nasita ako, bagsak. Ang layo ng diferensya eh. 4 to. Tapos, papakita sa inyo guys ha. 4, tapos 2.5 daw yung dapat papasa. Pero nung nagpa-emission ako na hindi ko pa pinakalibrate, nakapasa naman ako sa emission. So parang may something. Nung nagpa-emission kasi ako, mausok, no? So wala, hinayaan ko lang kung hindi ko siya mapaparehistro. Kaya nangyari kasi napaparehistro ko siya, pero bakit nakapasa ako sa emission? Eh hindi ko pa nga pinapakalibrate yun. So may something, no? May nangyayari talaga. So yun lang guys, sa akin wala namang problema, magbabayad tayo dahil bumagsak tayo sa emission, ano. Pero sa akin lang dahil malaki yung binayad ko sa calibrated eh, ay sa calibration eh. Ibig sabihin, tapos nung pinakalibrate ko, bago ko pa siya pa-check, wala na siyang usok gaano eh, no. Ang nangyari, pinalinis ko pa yung tambutso niya. So ngayon, pagdating sa anti-belching dito, ang nangyayari, bagsak pa rin. Malaki ginastos ko rito kasi nagpa-calibrate ako ng maayos, pinalinis ko pa yung tambutso ko. So ang nangyari, bagsak. Ang laki ng diferensya, 2.5 tapos 4. Ibig sabihin, bagsak daw ako. Pero nung hindi ko pa pinakalibrate, mausok yung sasakyan ko, sobrang usok ha. Nung nagpa-emission ako sa antipolo rin, ang nangyayari, pumasa ako. O naparehistro ko yung sasakyan ko, parang may nangyayari talaga, no.
may nangyaring kakaiba. So ganito na lang guys, no? Mamaya kasi na-offend tayo ng isang first offense, okay? Thank you. Yun na lang, kayo na lang humusga guys.